Hinaan mo nga. Baka copyright tayo. Ayan, Happy New Year! Ayan po yung aming mga handa. Kulang yan. Labas mo na ulit yung ano. Mga salad, ayan, may buko salad, ay may ano pa, gelatin at saka salad. Fruit salad. Diyan ko din yung drinks. Yeah. Oh my God, may ipis! Uy! Sana. Ayun, oh! Happy New Year, guys! Happy New Year! Bagay para sa iyo ang sombrero, ah. Ay, ayan, oh. Guys, meron tayong ano dito, sawa. Napakahaba, guys. Happy New Year!
Ay, may malakas, may malakas. Ayun na, puputok na. Happy New Year! Nahulog! Hoy! Ganda! Woo! Ayun, ganda! Ay, wala. Happy New Year! Happy New Year! Ay, balon! Balon! Okay, huwag ka nang tumalal. Lalaki ka pa. Malaki! Pumuputok pa rin, no? Ayun, oh, mayroon doon, oh, sa taas, oh. Woo! Ayan, oh. Ano, wala? Happy New Year!
Year guys! Happy New Year dyan sa Bicol! Mga orahe sa Bicol! Ayan, shout out! Ayan! Happy New Year dyan sa Bicol, mga kamag-anak ko dyan! Ayan, pamilya! Pamilya Obra, Inahe, Peralta! Shout out sa inyo dyan! Happy New Year sa inyo! Ay, amoy ano na. May kuryente na. May kuryente na. Ay, mausok na oh. Jurex, mausok. Ayan guys, tumahimik na. Ayan, tahimik na guys. Mayroon parang natitira oh. Nagpaagaw ng pera doon, oh. Guys, may nagpaagaw ng pera. Ayan, ang daming tao. Ayan guys, tapos na yung agawan ng pera doon. Puro barya, tsaka may buo na ko. May gagawan doon ng ano, Joel. Nagpaagaw ng barya. Meron pa rin doon, oh. Meron pa rin.
pa rin. Oh. Yan, may tugtog ba dyan? May tugtog? Hinaan mo nga. May tugtog oh. Ha? Nakamute? Hello. Happy New Year. Ano sabi mo? Anong New Year's resolution mo dyan? Hello. Wala. Hello, boy Cam. Happy New Year! Ayun. Kainan na ulit. Ayun. Ano yung bakit? Mga ngaroling ka ba? Happy New Year! Happy New Year. Ayan, kainan na ulit. Resolution ay mas maging masipag sa pag-ayos ng gamit, Yun. time management, alagaan ng sarili, mag-budget ng maayos. Yun. Ayun. Wala kayo po promote. YouTube channel ko, Renee Squirrel. Babalik ako. Kumo Renee Squirrel. Ayun. Nood kayo ng Bayani Love. Ayun. Palabas na. Palabas na! Ayan, love. Palabas na. Ayun. Ayan, mag-end na tayo guys. Mag-end na tayo. Wala nang putukan eh. Kakain na tayo. Kakain na na. Kain na na. Kain na na. Kain na. Ayan na. Ayan na. Kain na. Ay, ayan yung isang tipo. Kaya tingnan mo dito ni Mayora. Ito yung isang shade ng magenta. Ayan, steak. Red. Fiery red. Kaya Alden, tingnan mo. Ayan ang ginawa kong steak. Oh. Pesto, pasta, salad. Ano tawag dito? Creamy fruity gelatin. Creamy fruit. Ayan, mag-i-end na tayo. Ako lang pala. Sige, bye-bye. Bye! Bye! Bye na! Bye! Bye-bye! Bye na guys! Bye! Happy New Year!